I-upload mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Nata daw yung tagari makulog ang likod ko ngunya na. Kaya ba ko maninipik to kang pakipiesta gayon? Pati so braso ko gari makulog. Gari makulog ang braso ko gari. Gari ba ko man resulta di kan pakipiesta gayon? Ano nakita? Oy, ano nakita? Ano nakita, boy? Manayule ke. Manayule ke. Ano na kita tabi? Awin na. Magari gusto ko sa magparaulo ko niya na aldaw. Nata daw, ha? Nata daw tagari gusto ko sa natabi magparaulo ko niya na aldaw. Manayuli. Ano na? Woo! Salbatan ng pangyari sa Maabaka. Inda, basta. Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Ano nga ni so topic ko ngunya? Nalingawan ko so topic ko ngunya na aldaw. Ano nga ni so itatopic ko ngunya na aldaw? Nalingawan ko talaga. Napalingaw ako, nagkaparahiling ako tabing television. Abo na ako yung mag-iling ki TV, Junior. Yun, abo na talaga ako mag-iling ki TV. Na ako mag-iling ki TV. Bata, ali ako karakuya ni, may nag-fiesta kami. Bata mo, mahon sururon mo dumang karakuya ni. Pagabot ko sa DCGB, nagbukas akong television. Salbatana. Nagiling pa akong, ay nako. Garo, kikulintora ang siko ko. Gari kikulintora boy ang siko ko boy. Posta na. Maray na hapon. Damerian, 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 damerian. Maray pagyan magapod ako sa pag-asa. Ikaw daw, magmano ka na ba? Garo na man nga kang harapot sa pag-asa. Maapod ka, grabe naman yan. Wala ka man nga kaya apod, kaya harapot. Yung man nga no? Ano ang gibuntang ko niya na hapon? Uy, sa may mga birthday po dyan, happy, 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 happy birthday. Maray pa magtaon na lang kita ngunyang kilod, adi. Maray pa, magtaon na lang kita ngunyang kilod na suro 50 sana, adi. Sabi, pampriyong ganda ko digdi, ha? Maray pa magtaon na lang kita kilod na suro 50 pesos. Ang gigibuhon tangon yan, tabi, igwa kita ki, ano yan, igwa, ang gibuhon ta yun, so, give me, ano, amon kan, so, give me, nang apo daw kayo ni. So, gari baga, so, ano nga po kaan? Ibigay mo, baby. Alam mo, mangaran ako. Pangaran limang kontraktor sa Pilipinas. Teng, teng, teng. In 15 seconds, dapat may tao mo 5 yan. Diba ba nga? Gamit sa pagkonstruhir nin harong. Yan, di ba? Mga arukan nga. Kaya, gamit nga sa, alimbawa nga, gamit sa pagbuhos nin poste. Ang sa tuya, mga tugang na mga kuan, sa tuya tabi na mga haga doon. So sa construction, kaya mga construction materials na gamit ngayon sa pag-mix lang ng simento. Yan mga arog ka na din. Mga arog ka nang gibon tata. Magkurukuro. Oy, sige na, magkurukuro sila lamang kita ngunya na hapon. Sige na. Dali. Oh, manaw kita ki 50 pesos muna. Sige daw. 50 pesos para po mga tugang sa enot. Oni interesado ini madalang ha. Baka kaya ka ini. 15 to 15 seconds ko digdi oh. Hello, good afternoon. Hello po. Good afternoon, boss. Good afternoon po. Good afternoon.
Hanap pong 15 seconds, Migo. Kaya mo, 15 sige po. seconds. 15 seconds. Sige po. Opo. 15 seconds, Migo. 5 bagay Ano po? na pigagamit. 5 bagay. Lima. 5 Sige po, bagay sige po. na pigagamit sa pagsukol sa construction. Go. Sige po. Metros. Ang level. Nivel. Tama na, sir. Tapos na, boss. Bye-bye. Dipisil. Ano dyan 5 panggamit sa? Metros, eskwala, nivel, sulabtik. Anong nga itong labtik? Largo. Pendulum. So, pendulum baga? Ano itong pendulum? So, pendulum. 5 baga, di ba? Pigisukol baga. So, ano pa? Ano. Sige na. Ano ba? Hello. Hello po. Hello, good afternoon. Restaurant po. Taga saan po? Daraga po. Daraga. Ay, happy fiesta. Happy fiesta. Salamat po. Okay. Manay, ready ka na po? Opo. 5 bagay, 5 gamit sa construction na pigagamit sa paghitso. Ano mo paghitso? Paghitso? Ano? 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 Sukun baga? Ano rin sana, 5 bagay na pigagamit para mabulnot ang pako. Go. Martilyo. Martilyo. Cabra. Lice. Lice. Kamut. Kamot. Ngik. Out. Awinda. Kabra, flies, kamot. Pero sa kamot, pwede dyan baga. Pagbulot bagay ang kamot, di ba? Kamot. Ano pa? Suotong. Ano nga rin gato dyan suotong bagang pighigutan na? Pighigutan baga? Pighigutan sugari. Kiipit ang pako. So, pwede mong ipiton ang pako. So, nalimutan ko, so karang sa bataan ng ito. Basta, pwede mong ipiton. Diba ng pako? Magururog ba lamang kita ngunyan apon? Magpara-stress kita ka na dangog ta dyan. Grabe so hearing ngunyan sa Senado. Adi! Grabe so hearing ngunyan sa Senado. Pero ara mo, natabay tapig duduruunan ta iyan mga tugang na mga anomaliyang dapat kayo ang hilingon. So accountability kan mga kontraktor na iyan. Alimbawa, ghost project, kung napatoy ghost project, ipatrabaho mo sa iya. Bako, tama yun. Alimbawa nga ako, inakusar niya akong ghost project, na-discover ko niya na ghost project akong 20 million, orderan ako kang gobyerno, natrabaho ko yan na, tama yun? Natin mo ipagibo. Ipagibo mo. Lang. Hello? Hello. Yes. Maukod ako sabi. Ano po? Maukod. Maukod? Opo. Okay, ready ka na po? Iyo po. Sumadali sana. Pirmi na. Okay ka? Okay na? Okay. Magtao ka daw kilimang klase. 5 klase ano nga nang gamit ka to dyan? Mga makina na pigagamit sa construction. Go! Mixer. Ano? Mixer. Mixer. Anhal. Ano? Panom. Sumadali sana. Ano? Sumadali sana. Out ka na. Bye-bye. Kayo man ito yun. Mixer. Backhoe. Ano pa ito, Junior? Mixer. Backhoe. Bulldozer. G-clip. Ano ito?
forklift. Ayun na. Natala tumagmahon ako ngunya napon ni. Natala tumagmahon ako ngunya napon talaga. Kasi bago mamundoon ako, tamalibong ang sa kuyang pamayo. Ngayon na mawala ko ngunya napon na. Pagkapon ka magprograma. Migo! Migo! Hello, Migo! Joker! Joker! Hello! Nawara si Joker, na-mute. Seriously, may mga pig-akusaran, mga tugang na ghost project. Nataday mo i-ordinan yan, ipatagos niya ang trabaho niya. Di ba? Hello? Joker, bulan mo ako iba ka panagog mo sa ko na sarawayon ka. Ano yan? Ay, tapos. Hindi, mas mura nga sa gasolina. Ano? 120 siguro. 120? 120? Ano yan? Ano yun? Migo na. Hello? Migo? Hello? Ano? May babayi. May babayi. Ay napangyari sa Maabaka. Ayun da, paano na so ipatrabaho na ito kang eleksyon? At ayun na nga, kamo nang bala, tabi kaan, na mga nagka-isus ko. Grabe ang bumbang na ihulog mo niya na hapon. Good afternoon, Henry M. Ako po, 21 years old, na in love sa isang 41. Ayaw ng parent ko dahil matanda daw kisa sa akin. Pero masaya po kaming dalawang magkasama. Paano ko kaya mako-convince ang parent ko na dapat kami talagang dalawa? Binata po siya at may trabaho. Ako po naman ay dalaga, mayroon ding trabaho. Dalawang buwan na kaming magkarelasyon. Galit po ang parent ko nang malaman nila ang aming relasyon dahil ang boyfriend ko ay kasing edad lang ng nanay ko. Ano po kaya ang gagawin ko, sir? Shara? Ay, si Shara. Paligdaro si Shara. Shara, dali. Shara? Mara Shara digdi. Dumidi ka. Dali Dumidi ka. Dumidi ka ni. Sana tabi ayo barang makariparo dyan sa barangay Mena. May parting tulay sa ampang waiting shed lang. Bata kaya san parong bad ay night ko po. Han si Shara. Ati Shara, mari daw tabi digdi Diyos maray na apon kung sino ang nag-isip na siyang karelihiyoso samantalang hinipigil ang kanyang dila, hindi dinadaya ang kanyang puso. Ang relihiyon ng taong ito ay walang kabuluhan. Sana po madangogya din ng mga kidit pirmi. Ito kami dyan. Nakute daw kay Sarah John. Ganyan ko nang discover yung babae. John, Jerome, ganyan na-discover yung kakyutan kayo na. Naling mo? Bakit po? Good afternoon, Ate Shara. Good afternoon po. Good afternoon. Nadagong mo so text sa kuya? Daing. Ay, naka-headset ka, no? Unang problema niya, Unang problema niya, May boyfriend siya, 41 years old. Siya, 21. Pareho silang single. Ang problema niya, so parent niya, habo sa boyfriend niya, takasing edad lang kang ina niya. Anong gibon niya? Ipaglaban mo. Di ba? Ipaglaban. May kamong mga, parang edad mo ni, 23 ka, no? Parang edad mo, 23 ka? Basta 20s. 20s ka. Mga 22 ka, adi. 22 ka. May chance doon na ma-inlove ka ngayon sa mga 49 anyos? Mga 44, 45 araw ka? Pwede naman. Di ba? Pwede ba ka, adi? Basta warang sabit. Kiklaran mo tulos. Walang asawa. Kaya wala naman akong sinabi. Kung binata siya, may posibilidad yan. Posible. Yes. Posible. Anong gigibo? Anong gusto mo nukan ipaglaban niya? Ipaglaban niya sa magulang niya kung padaba niya talaga ito, di ba? 41 years old? Opo. Nagdari kasi edad kang ina niya? Oo, kasi siya naman lang nakakamidbid ka ito. Bako man yung parents niya. 2 months dapat na dasin na magkarelasyon. 2 months pa lang.
na-discover kang parent niya na ang boyfriend niya 41 years old. Oo. Ano to, baby? Pinamidbid niya or kusa lang Ang sabi niya, na-discover na ang boyfriend niya. Ay, ko. Madali lang. Hello? Hello? Hello. Yes, yes. Para sa kuya, tama na opinion ko pag irino mo. Tama si Sarah. Yes. Ipaglaban? As long as binasa at dalaga. Ako talaga, kung araw ka ng laban, ipaglaban niya talaga. Dahil niya pagtugutan na. Takon Ako naman ba kami ko? Kapag ko niyan, ako, ang magurang ko baga, araw ka ng edad? Ano? Ang magurang mo, sa araw ka ng edad, nagagawa. Oo, dahil ano problema. Ako kaya, ang edad mi kasi Mrs. Mato kay Miss Kinuwang taon. Okay, aray. Kamu ni ano mo, piranggap. May, ang ina ko muna sa palili. Ang 41 and 19 nga nito si nanay. Day kasi si Mrs. mo, pirang edad niya ka Ang nagkinagawa. kami ni salos magkaedad. Oh, ang kat ko kay Miss, 2 taon. Ang mga magulang ko niya, kung araw ka ng edad 41 and 19. Ka nagkinaguman sinda? Yes. Kaliguan bigo. Kan mga panahon niyo, pero nakalimapas pa din rin. Ay, yung mga sayo mo, dahil mga aslo, Oy. daraga soltero, dahil problema. Si mami mo 19. Si Padiris mo pira 41 years old. 41. Dahil daw sa kanhigusan. Yun na yan eh. Yung mabigsabi niya, asawa mo pagkabinata. Narating ko lang paano, mag-asawa rin. Oo. Yan ay ko na inaraw. Pero dapat ipaglaban talaga. Kung agree ka naman. Iyo. Okay. Basta maray man ang estado. Wala kaya sa iba na ang protestant pangagaya. kagaya. Kan panahon baga nabubutan pa kan aki ang gurang. Awaan kan ang gurang kan aki anaki, di ba? Yeah, as long as may pagkamot mga. Oo. Eh, Iyo. pag dahil man ito mga question. Iyo, tama. Ang importante, pareho sinang libre. Nga. Yung may posibilidad daw bigo na ngaya sulalaking gamanya gumno susaro daraga. May posibilidad daw yan. Mapagalan nito. Remote yan. Unless kung anong lalaki, bihudo. Yan. Nakuntago-tagoon mo sana ngaya libawa. Tapos ka dyan. Hindi, pabubuking ka ganito. Hindi na mag-araw. Okay. Salamat. Uy, salamat sa pagdirumdum tabi yo. Kaya pag-remind ka nga ni. Sarap po sa pag-remind. Salamat. Kaya pigdit na sa kuya eh. Araw mo nga nangyari sa'yo, mga araw mo. Madali na araw sa ibang istorya. Tayo mag-sana, may tsansa. Pigdit na nga ni. Kaya nga ni, ito baga mas tsansa. Oo. May pag-asa. Oo. Pangdua, rapas na buton mo. Ay, katulor. Sunod may gupit. At sabi ko, pag agupit ako din ng sleeve na, dudahan muna ako. May tabang mga braso ko. Kanina na pasang kisigit. Masunod sa tsansa, pag-asa. Ayaw, pag-asa. Masunod, rapas. Pero aram mo yung nakarawan ng apin. Nangyari yan, pre. Ayun mo nga. Nangyari yan, narugan. Ay, sos. Ako Magkula lang experience kan sa buhay. Dati mariparo mo, nagkalungsod ka na. Hindi, ganyan man sa tama Lunes. Pag Lunes, mga puro pirma na. Pag Martes, bago na. Yo, okay. Sige, salamat. Bye-bye. Ano masabi mo? Tama baga. Kariso tama. Ipaglaban niya. Oy, ne, araw kayo ne, seryoso. Tayang ginusto mo, 21 ka, 41, ayan. Ginusto mo yan, magma ka dyan. Ipaglaban mo yan. Tabakang paghiling mo pagkariba mo siya, gari siya ama mo. Ama talaga. Di ba? Bakang paghiling mo habang kairiba siya, pero gari siya. Malay mo, baby face. Kaya, Posible. Pero talagang may nagkakagusto ni sa mga ma. Ako, yan, dara ka soltero. mas magayon kaya kapag matured na mag-isip. Ang lalaki. Okay. Baka yun nagustuhan niya daw man. May nagkataram ka sa kuya kayo eh. Ang mga ano kaya. Kansultero pa, may nakataram ka sa ko. Amin na. O di yun na. Ipaglaban mo ni. Halaton mo lang so parent mo.
Nabigla lang ngayon. Yes. Doon ako, nabigla ang parent niya. Halaton mo lang na maintindihan niya ang pagkamot sa imo. Buda, dapat ipahiling kang lalaki na siya seryoso sa imo. Buda, ipahiling kang lalaki na may respeto sa imo. Yes. Important ang respeto sa relasyon. Mm-mm. Dapat ipahiling kang lalaki na dahi ka nasala sa pagpili sa iya. Tapos minsan, may mga lalaking didara lang sa buot-buot. Mm-mm. Totoo. Bibot-buotan sa nabe, pag nabanwit na, Mm-mm. tapos Marat na. remate. Didara sa nasa kapre, Junior, nagpaparinig ako ni Sarah pag ako nagtatara. May doon, pag-examine ka ng isip ko. Pag-examine ng isip ko, di ba? Iyo. Pero tabi, pag may pananagutan na, dahil na masyado. Tama? Mm-mm. Kuha na lang yan, mga, ano po gani? Paminsan baga, may time na gari, minaabot ang kapilyuhan ng sarong tao. Ha? May mga araw ka na gari, identity, ano po kaan? Pero yan po, kung tutugutan mo na mangyari talaga si imo. Pero kung di mo tutugutan, di mangyari yan. Ako iyo, anong sabi mo kang inot? Anong sabi mo nga ni? Arin. Kaya mong iwasan ano yon? Di mo ginawa. Pero di mong ginawa. Oh, kaya mo man lang naiwasan, bakit di mo ginawa? Kaya yan ang makuha mo, di ba? Kaya may mga relasyon na nagiging maray paminsan bako maray. Kasi bako kamo sa lambang saraw. Buda may ibang mga lalaki ngunyan iba. Pagod ang mga sultero ag itsura. Na background check mo na ba yan? Oo, yan. Di baby. Dapat background check nga di. Tamalay mo baka. Paano pag background check ang halimbawa? I-reling ang ano, Rin. ang mga... Hiring, anong hihiring? Halimbawa, O social ika nga, media. halimbawa, may nagkagusto sa imong lalaki. Kasi ba di man maiwasan na di? Mm-mm. May nagkagusto sa imo. Anong gibuhon mo? Siyempre, maski nga igwa ka na, di maiwasan na may magkakakrush sa imo. May magkakagusto sa imo, di ba? Oh. Anong gibuhon mo kaan? Ay, hindi man ako nagapansin kaan. Duman sa nakita sa ano, Sain? sa kung anong igwa sa imo. Sa tunay. The rest. Dahil na kaan. Ma'am, one, alas ko kami nag-text. Good afternoon po. Trinay, ito. Ano ito? Alam ba unong pati? Trinay ko na, alam ba uno no? Oh. Trinay ko na pong explain sa kanila, pero iba po ang kanilang opinion. Nakakahiya daw kasi matanda na masyado. Sabi ko naman, wala naman yung kasi nagmamahal lang kaming dalawa. Mm-mm. Ay, kwampalan siya ni... Hindi ko itaram. Lisensyado siya kina. Lisensyado siya eh. Na. Beda ko mga saron. Anong license? Sarong klase siyang engineer. Ah. Nagmamahal na kaya personal ko pong nakita ang kanyang pamilya. Binata po talaga siya. Kasi po ang pamilya nila ay lahi ng mga tumatandang binata. Ikaw po natanan wala tabi. Wala. Malaot. Pag damay-damay sa problema mo, dako ki mga araw ka nagibo-gibo. Bako, anong selling mo, magibo daw kan? Na. Napag-isip niya nga. Ada mong palabas. Ang malagom na po, madam, ining texter ta, ang malagom niya po, ang paminsan, mga lakaw kan, mga for happiness man lang. Kaya paminsan, nangagdahan ka, mga friends mo, arugan, kaugmahan man lang yan. Pero basta ka mo nang doang nag-iba, gari, parang kung man sa relaxation man sa na yan. Di man, kaya mong iwasan, pero, wag mong gagawin. Wag mong gagawin. Wag mong gagawin, di ba? Oh. Kung nagasugkod na ang lalaki, bayain na, bako pa man gayud gura. 41 pa sana. Yo tabi, o di sige. Good afternoon po, Sir Henry, sabi niya. Good afternoon po. Pareho po ang kang nanay at tatay ko. Ang nanay ko po, 27. Ang tatay ko, 18?
Baliktad. Mm-mm. So lalaki ang kuan. Pito po ang aki ninda, ika-anong po ako. Ayun, sabaga, di man problema na ang edad, di ba? Yes. 41 ang lalaki, dahil problema pa yan, okay pa yan. Sa linggo, okay pa, ang 41. Ano? Kung pa ini, garapin mo pa ini, ano ini, oh. Kaya na pang ipadala sa Ukraine. Ano na? Oh, dahil magparadit. Yan po. O sige, sabi natin, Shara, ipaglaban mo. Kaya ang ginusto mo, ipaglaban mo yan. Yan po. Good afternoon po. May foreigner din nga sa aking naliligaw, pero siyang ginusto ko po dahil napakabait niya sa akin. Yung foreigner po na Australiano, palagi akong binibisit sa sabay at sinachat. May third party. Yun ang gusto ng parent ko kasi daw halos magkaedad kami. Kasi po 28 yun. 21 pa lang siya. Hindi pwedeng turuan ang puso. Tama? Tsaka baka na masyado siyang nagmamadali. 21 pa lang naman siya. Di ba, napili niya sa 41. Kaya nga. Oo. Natanggo sabihin mo, may third party. Ano naman ang nasa isip mo? Hindi naman. Kasi 21 pa lang siya. Ibig sabihin, madami pa siyang opportunity. Oo nga. Oo Oo. nga. Oo nga. Day ka, magpaligaw ka na muna. Day ka na muna. Karot ka nugal. Pwede, di ba? Diba? Pwede pa, di ba? Hindi na yun. Pero itong foreigner na ito, kung dahil mo pinili, adalan mo kay Maray. Pero kung halimbawa araw ka na pinili mo yan, na 41, let it be. Let it be. Pero kung gusto magpaligaw, di bahala ka sa buhay mo, tadaraga ka man. Sayang man. Totoo, magchurutchat kitang dawa, magururong kitang dawa. Ayo. Sige daw, describe mo doon sa diri mo, takay po ang mahilingan kuan mo. I-type mo doon sa tunay mong aran, ta. I-chat ko, hanapon ko doon diri. Iyo. Takon medyo may problema ka, magurun-uron na lang kita kay face to face. Ade, ano selling mo? Ano? Pwede ba? Luwag kita sa Obelisk. Ang bida, pipi, ka makatuluyan. Ano? Ang bida, ka makatuluyan. Awinda. 41 garo pa man karpintero, pero pag 60 garo na sana engineer. Nailing mo na yun. Yun na po, yun na kita. Oh. Halag ko na, taon ni garo sukuan. Okay, sige, search ko daw. Search ko to. Sinabi. Search ko to. Yo. Sige, search ko dyan. Kana. Naka-sleeveless. Ako po. Okay. Kanina po, nakita kita sa BPI. Makayo ko na. Parang nakita sa... May pagkabutan mic nila, ganyan yan. Good afternoon, kuya. Para po sa kuya, mas okay kung medyo may edad na ang lalaki kasi mas mahaba ang pasensya. Tulad ng husband ko, 57, ako ay 44. Pero super bait siya. Di ba? 57 siya, 44 siya. O, di ba? Jesus ko. Nalindangon niya sa BPI kasi balik pa-BPI ako sa bago. Okay. Hindi kayo kita sa ano mo na kapahamakan. Ika may posibilidad may love ka sa may edad na? Opo. Malaka. Ngaya ang edad ngayon mga duplik ang edad mo. Posible yan. Pwede. Okay. Malakaw sa liwanag. Sige. Salamat tabi ati siya. Salamaton. Alright, mga tugang alas 3:35 na. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, o cirrhosis, mga helang nadarakan, sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago, tanganing bagmang itay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule, ang Leverade Silimarin Capsule, para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halin sa earth, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade sa rupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldon na pag-inom kang Leverade. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang pag-ubag kayan. May bisyo manawara, mahilig ka man uminom o dae, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral Dam. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay.
mamuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para sa baskog na atay. Ang Liverade Sili Marine Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Good afternoon, Henry M. Sa totoo lang, ako po ngunyan 34. Ang agom ko 67 ngunyan. Mogmahon kaming duwata super bait ng asawa ko. Napaka-gentleman niya at yun talagang hinahanap ko. Wala akong regrets na napangasawa ko ang ganitong maedad na lalaki. O, di ba, John? Maray man pala. O, sige. Mga tugang alas 3:34 na sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghin anyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Alright, sige. Pig-search ko so, tino sa kuya ngaran. Ako talaga dyan, nabuko na talaga dyan. Ako talaga, bata nahiling niya pala ako sa BPI. Habo ko na nang gadyon, magparorintra sa ano ka na. Habo ko na magparorintra sa imbis na kitang problema. Ilang aso nangyari kay natabi ka para feature down sa television si say ito si Janela buda siya itong babayi. So pag minabado baga andaghan maurol sito na si nga nitong Pineda Clea Pineda yon Pineda. Nasabi ka para highlights daw yan na. Isos. Darakulao na pisos, na pritos. Na pangyayari tabi sa mga arog kaya na bagay. Pero talagang nangyayari. Nego talagang relasyon na babayi sa babayi, lalaki sa lalaki. Pagrespeto taman po yan. Na mga arog ka na bagay. Pero pag-arog ka nyo ng relasyon nyo, may pagkikilig adi. Ba, arog nga kan, kikilig sindakan mga pata ko na, kunahin sa mga magayunong pa, paan, iba na talaga niya ng panahon. Iba na talaga niya ng panahon. Mga tugang, sa sitwasyon takan sa tuya na palibot. Good afternoon, Tabi Henry M. Naghihiling pa. Ay, tapos na sa TV. Nagkasama ako naghihiling ka sa television. Okay. Dala ka mo naman. Diyan, paguli ko dyan hapon. Diyan na tabi ako mahiling dyan. Kitibita. Habo ko tabi, ano yan? Habo ko tabi na kalinturahon. Abo ko tabi na kalinturahon, tabi pag-arog ka ng sitwasyon. Na ano yan? Grabe an. Pero ilingunin do yan baga napiriga ako sar na nga mga flood control na mga ghost. Tawara man sa tuya, dawara man na ki ghost digdi. Pero ko man kinadiscover nata da yung order ng gobyerno tapuso niya. Yan ang pigil niya na, di ba? Yan ang nato din kiko na nga imbis na pagpaparaduro, pagparairiwa, pagparatararaman kung ano-ano. Itaram niya tabi, natapuso niya yan. Di ba? Good afternoon, Henry M.
sabihon ko sa palitan niya kadoroidal, palitan niya kadorat. Gusto ko kaya magparaugma sana, magpara problema kita kaya. Sige sa nang urog mata, di kita dapat na magpapara mumundo. Di dapat kita nagpapara mumundo. Magugma lang kita. Tangani na yun na yan ang buhay. Okay? O di sige, 15 minutos tabi bago mag-abot ang alas 4 ng hapon. Dili po mga tugang sa sa tuya, mga tugang na programa sa DCGB. Good afternoon po sa imo. Paano man nga ni iso ipatrabaho na naubos na kang eleksyon? Day, basta ordinan yan, migo. Diba nga, kasubago nga ni, kay may inagihan naman ako na sa wrong project na hanggang na natapos. Kadakon. Diba? Kan mga pwedeng irilingon. Ano daw nangyari? Mga tugang tanaging arog kan tabi ang sitwasyon. Kaya, kita kaya sa satuyang probinsya, o na lang kita, magtaga-alat-alat sa nakita ko niya ang dining bareta. Magtaga, bata kita bagang mga tao Pilipino, natalo ta mahilig kita na sa bang magpasupog, adi. Oh, baysa na. Yung man ang buhay ta. Na diyan kita mga tugang na nagdarakula sa kultura tabi na Bicolano, kulturang Pilipino. Okay? Di ba ne? 14 minutos bago mag-abot ang alas 4 ng hapon. Good afternoon. Natada didi kita mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Natadongon yan, tanawawara ang pagiging, ano daan mga acts of being a gentleman. Ano yan ang mga simple na mga aktwasyon, ansarong tao, mga tugang, mahihiling mo na siya ngaya saro na mga tugang na gentleman. Gentleman actions include demonstrating respect and kindness to everyone. Pag saro databing tawod yun, mabuot. Regardless kung pirang edad niya, tataw magrespeto, mabuot sa gabos. Iyan yung nakakadara nin kadakol nak amigo, asin nakakadara siya nin tao na pwedeng maging close sa iya. Maintaining good hygiene. Ang saro databing tao na ngaya, pirming mahamot. Di ba? Pirming mahamot. Pirmida ang mga tugang na malinig. Hygiene. Matamay na mag-ataman kan sa iyang lawas, iyan databi kadakol kan mga tao na madadara niya na mapararani sa iya. Ang kadaklan databi kaan mga tugang lalaki sa babayi sabi din sa tuyang nabasa mga tugang sa mga samnuta, ang babayi normal na sinda yun malinig. Normal na sinda mahilig na magpagayon. Normal na sinda mahilig na maglinigan sa inang buhay. Pero nakitang mga lalaki, mga tugang, kadaklanda sa namumuyahan kan mga tao. Kung ang lalaki tabi ang appearance niya, mga tugang maray. Di baling, bako kaman niyang gwapo, bako kaman ngayang magayonan sa imong pag-itsura. Pero dapat pirmi kang mahamot. Baragay kang magbado. Baragayan ka kan sa imong sulog. Baragayan ka kang gabos mong babadoon daatabi. Iyan daatabi na kakatabang para ika maging magayon. Being honest. Ang honesty palan, sarong klase mga tugang nin pagiging true gentleman. Uyog-uyogon man, Junior. Na ika ngaya makinuyan ka, ika ngaya ano apod ka yan, ano nga nang honest tabikol? Suday ka nagutik, hinapot ka kandaraga, o kung di sa'yo man na tao, kaya sir, may asawa ka na po. Sagutin mo kaagad, oo. Di ba? Ay, ilan pong anak nyo? 5. Dapat, honesty, usually mga tugang, halimbawa ngaya,
Kung di dapat kita nag-uutik da, honesty and reliable. Yan. And then this is the most important one. Dapat ang saro databing gentleman mga tugang is a good listener. Magayunon man adi. Ang saro databing gentleman is a good listener. Gentleman action includes demonstrating respect, kindness to everyone, maintaining good hygiene and appearance, being honest and reliable, in being a good listener. Hello? Tama ka dyan. Oh. Pare, good afternoon. Good afternoon. Kaya ikaw ikaw na pagkagapos. Bagay yung long sleeve. Pade, Pare. nagbubulahan naman kitang duwa na naman. Totoo yan, pare. Ha? Totoo yan. Kaya, grabing, mas kaya nga na ako naiingit na mga rin sa'yo mo. Gaputa kayo sa matana ka. Punduan mo ako, ha? Pade, sa totoo, pade, ako na giton sa imo. Dahil ko kaya ang pade. Pade, ako na ingit sa imo, pade. Be, pagparapataran ako pa, di ba? Kaya si Dr. Idbadi. Uli, pigbubundol, pigatumbol na ako, di kasi kataling ko. Anong nga, pigo para sabihin? Pigutumbol na ni madam ang likod mo? Oo. Hata na nga ni. Kumakaray ka, baka may taram ako. Kaya mo ang dapat kataram? Ano? Kaya mo ang dapat kataram? Piriton niya ako. Jadi kong Bye-bye. Bye-bye. Di ba? Di. Igwa kong nakauron, sa totoo lang, sabi ko, nganya ko, miss, kwan siya, mayaki siyang duwa. Sabi ko, ano nga ko nangyari, tas sa gayon mong anamuya ka dyan? Yun nga, aram ko nga po nakasaklan. Pero yaon nga po ako sa iya maugma. Sigurado ka nga ko kaan, isyo nga po, maugmahon nga ako pag yaon ako sa iya. Nailing muna yan, Junior. Kaya, mga. Pero aram mo, ikaw kipig-apod na nga mga actions na dapat dain na babagay sa sarong tao, na dapat ay mo gibuhon, taday pwede. An mga ano pa oni pa ilim pa oni pa saro. An mga attitude na ngaya offering assistance to those in need. Pagkan sarong tawo matinabang, dakol kang kamidbe, dakol kang barkada, showing appreciation. Pinag-appreciate mo ang mga bagay-bagay na nahiling sa palibot mo. Keeping promises. Ang promesa mo na sinabi, susunodon mo. And ikaw kipig-apod na totoo na complement sa buhay. Nahiling mo na yan. Kaya, kung ang mga di mo databi pagbasolon ang ibang tao, kung nata mga tugang naguguyod sa araw ka na bagay, ta siya mga tugang tabi, igwa ki pinaghuhugutan. Tama yun? May pinaghuhugutan. Okay? Yan tabi mga tugangan sa tuyang mga samno sa pagkabuhay ng tao, digdi po sa tuyang programa na Pinky on mo baby, digdi po sa DCGB, ngunyan pong hapon. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. 5 minutes before 4 o'clock in the afternoon. Pag-irestoryahan tatabi ang mga health tips ngunyan. Hello? Bigo? DT, good morning. Good afternoon. Po. May nariparo lang tabi ako ngunya. Ano? In the past few days, masabing gaya akong magmaneho sa Albay Road. Nata? Dito yung dump truck. Ako yun? Iya. Taon-taon nga ni Migo, tapos ko din mga between 5, 6, or 7, gusto ko mag-drive dyan sa mga lugar na so
So Dracula bagang tinampo. Iyo tabi. Agayon naman. Ding sabat migo, ding sabat. Kaya maski hiling sa windshield, dahil mahiling sa ino. Talaga? Dahil mahiling ang kairiba mo. Migo. Agayon naman. Sain? Tuman sa paanan kan ngayon. Ding, bay, gusto. Bay, tatad, bangada pa kung kairiba. Iyo tabi tapos, pero magbagang nga ka mo kay snack. Nata, Ora ka man babakalan dumaan. iyo mananggad, ano? Iyo mananggad. Mabalo na lang. Mag-take out na lang. Okay. O sige, salamat sa pagiramdam mo sa panlukso. Natusonta ka dyan. Bye-bye. Oh. May masunda dyan mag-drive yan sa mga tinampo. Taday kang sabat na dump truck. Paano mo na dahil wala kang masabat na dump truck dyan? Nawara nga yung joke. Oh, health tips tayo. Health tips, mga tugang. Didi kita mga tugang sa pirang beses ka dapat na magkarigos. Yan. How many times mga tugang ika dapat na magkarigos an sarong aldaw. Pero talagang ideal na beses para ika mga tugang magkarigos. Taday man pala junior pwede na magkarigos kita oral daw. Makarigos ka daw. Dahil man pala na yan pwede. There is no single answer on how many times you should bath. It depends on your skin type, activity level, and environment. Takon niya ka sa Pilipinas, pinming mainit, magkarigos ka sarong aga, sarong hapon. Pero naman dapat pwede mga tugang na tulong beses ka na magkarigos nata, madry an sa imong skin. But most experts suggest, dagogan nindo. Dagogan nindo ini. Sabi kan mga expert tabi Joker, 1 to 3 times a week ang karigos is sufficient for health and hygiene unless you have a specific condition. Araw pa lang. Sa mga malipot na lugar nga nakaabot ako sa US sa mga pagsinda din nagmakumainit, di ka talaga makaisip na magkarigos, labar-labar ka sana. Hugas-hugas ka sana. Pero sa Pilipinas baga, pag mainit noon, kaya po naman pag uli, makarigos ka, 3 na plus ka. Pero ang ideal palan, mga tugang na pagkarigos, 1 to 3 times a week. Nata, sabi digde, overbathing can strip your skin's natural oil. Iling obserba rin nindo, kamong mga babayi. Magkarigos ka oral daw, o nga 3 times. Iling mo skin mo, nagakaigwang kais-kais because nagda-dry po an sa imong skin. Diba? Nagda-dry, mga tugang an sa imong skin. Ang natural skin mo, tabi, nagwawara. Ang oil sa, di ba kay skin tabaga, may oil ini, leading to dryness and irritation. While less frequent bathing can maintain the skin's natural microbiome. Saka baga. Saka, regardless da kung sa inka, ang pagkarigos nga, sarusa na nga, grabe naman kung 3 times a week. Pero yan databi ang ideal para da so natural oil kan sa imong skin. Yaon. Takon oral daw kang karigos da, or sarong aldaw doang beses, so dryness and irritation da tabi, day na maintain a natural being kan sa imong skin. Sa kabaga. Aber daw.
itry ta daw mga tugang ankuan ang sa endotabi na buhay na magkarigos kisarong pero kung sa mga nasyon ng mga lipot, talagang dahil ka makaisip. Pero sa Pilipinas, garo, di pisilunon man yan na dahil ka magkarigos tabi. Stuck on you. Got this feeling. Mga tugang ang mga helang gangatay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom, ninala ko pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kunday magbabago, tanganing wag mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po saluda sin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa lalo na paginom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakatabang man yan sa pagpugol kan pagubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray na sabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed. And I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had Only one friend left, I wanted to be you. Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Salamat po kung sa anong pagantabay. Saga naman, 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye, mabuhay, I love you all. Mabuhay. Inside out, it helped keep